negosyo po natin ngayon na tag-ulan na? Ay, matumal talaga. Matumal din. Talagang ano, Swerte-swertihan lang. oh, kasi by season po tayo, di ba? Correct. Anyway, itong pwesto nyo ba ito? Sa inyong nabuo pa ito? O nirerentahan pa? Nirerentan lang. Tsaka hindi kami ang hindi sa amin. Kayo lang po yung nagbabantay, ganun. Ang sabi dun sa taas, wala daw solar. May solar, pero hindi daw gumagana. Wala na daw kayong ilaw dito. Pagdating dyan sa taas. Wala na daw. Solar? Oo, solar lights. Madilim na daw. Dito daw kayo, mayroon daw dito. Hanggang ano oras kayo nagsasara? Yun na, pasara na kami. Pasara na lahat. Dapat 6, hanggang 8 or 6:30. 9. No? O depende, pag Christmas, Oo. ganun. Hindi ngayon, iba-iba. Ay, iba-iba din. May nagsasara ng 8, ganun. Depende. Depende rin, no? Kung sa bagay. Pero kami, Kasi minsan may pasaglit-saglit din, di ba? Oo. Nagtitingin-tingin, ganun. Napakaganda po ng ating gawang Pilipino, mga kababayan ko. Sa ating mga OFW, shout out to everyone. Dito po ang ating kababayan Pilipino. Taga saan po tayo, sister? Dito rin. oo. Pati ikaw, sis. Then, Nakipag-asawa na po dito pero taga-Abra po. Abra ka. Parang yung isa, nung kumain kami sa restaurant, taga-Abra sila. Mga OGT. Ang galing, no? Taga-Dagupan naman kami. Pangasinan. Pangasinan. Anong pangalan mo, sister? Annalyn. Annalyn. Shout out. Kung sinong kakilala mo na ating OFW ba? Shout out. Shout out kay sis. Sino Dami mga nila. kaibigan natin? Shout out kay saan? Taga saan? Yan. Andito si sister at ito po yung kanilang store. Kompleto na po. Halos hindi na po ako nakaikot. Kasi, syempre, andito na yung hinahanap po din natin. At kailangan po nating i-promote, i-purchase ang sariling atin. Ang gawang Pilipino, mabuhay ang Pilipino. Salamat sa suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel, Filipino Life Stories. Bisitahin din natin ang ating sister channel, ang Filipino TV. Thank you very much. God bless everyone, sister. Thank you, sister. Inalaw mo kami na i-feature tong inyong store. Kompleto, Ricados na po ang gawang Pilipino. Maraming salamat po sa susunod po na pagbisita po natin. Tangkilikin po ang sariling atin. Mabuhay ang Pilipino. yes.